Mga friends, welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. For today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ako na-demonetize sa FB. Sinishare ko to para maiwasan nyo ang mga bagay na naka-demonetize sa akin. So, without further ado, let's get started. Intro, pasok. So, isang araw, nagulat na lang ako. Wala na akong ads sa stream ads. Wala na akong stars sa reels. Nagkaroon na notification sa aking support inbox. Doon ko siya tinignan. Meron akong copyright claim. Tapos, na wala sa loob ko. Yung video ko na yon, meron palang background music. So, ayun. Kaya na copyright claim ako. Binura ko kagad yon. Tapos, eligible pa daw ako sa star, pero hanggang ngayon hindi ko pa siya, hindi pa nakikita yung star sa reels ko, yung logo ng star. Kahit monetize pa daw ako sa star, hindi ko na siya na makita. Yung pagkaka yung restriction ni Meta sa akin is flag content. So, ano ba yung flag content? Yun yung spam, spamming, tapos yung paulit-ulit na content. Kung na-content mo siya, tapos sinontent mo ulit siya, dinagdagan mo lang siya ng konti, madedetect yun ni Meta. Sobrang higpit na ni Meta dahil sobrang dami ng gumagamit na FB at nag-open ng professional mode. So, lahat kung papasahurin niya yon is nahihirapan siguro siya, kaya naghigpit siya. So, ayan. Yung plug content na yon is 3 months daw mawawala yung ads at stars. Yung eligible for monetization is naka-stop, naka-disable yung mga ads ko at yung star. So, hindi ko siya magagamit. So, iwasan niyo yung mga content na gano'n. At ang pag-click sa ads, isa rin yun, bawal. Pinagbabawal ni Meta. Pero sa akin, hindi ko alam kung may nag-click sa ads ko. Kaya, tapos, kaya siguro na detect na merong nag-click kasi hindi balance yung views ko, hours at revenue ko. Hindi sila nagtali, kaya na detect ni Meta na flag content. So, ipapakita ko sa inyo yung mga nangyari. Panoorin niyo to.
So, ayun. 1 month na rin nakalipas. Wala pa rin akong ads sa video ko at wala pa rin star. So, hihintay ko pa yung 2 months para masubukan kung ibabalik pa ni Meta yung aking pagkakataon na kumita sa FB. So, ayun. Yun ang mga dapat nyong iwasan para hindi nyo maranasan ang mag-vlog content. Sayang yung pagkakataon na kumita kayo. So, ayun. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!